We're going back to the Vietnamese restaurant here in Helmond. Di sila pan dire. Siguro mo request yung da. Oh. Di ba sa tuwa bang options diretso? Lagi na i-brief. A few moments later. Hi guys, welcome na naman po sa panibagong video. Anna, say hi! Hi! She's about to have dinner. Yan, may spaghetti siya. Spaghetti, Jollibee. Jollibee daw. Sabi niya Jollibee. Is that Jollibee spaghetti? Yeah, okay. Eat, Magalek. What do you say to Mama? Thank you. Hindi ko po siya makiss kasi may ano po ako dito, singaw. Daming nangyari, We guys. hebben rijstwafel gehaald, want we hebben maar 2 rijstwafels. Yeah, Dat zijn okay. beide. Oh, okay. Hello po. Nakita nyo kanina yung pinakita ko sa inyo. Pumunta kami ulit ng Helmond, yung cube houses doon. Anna, I'm talking to the titas, love. Anna, relax. I'm talking to the titas, okay? Okay. Okay. So, she's just gonna have dinner. Kakauwi lang po, kakaalis lang ni Mr. Galing din po kaming ng grocery. But earlier, we went to Helmond. Sa nasabi ko nga doon sa cube houses. And we had lunch pala together with the Vanji, yung kaibigan kong Filipina na nito sa Netherlands, sa taga Eindhoven. So, we had lunch together. Mag-insert ako ng picture namin kasi nag-picture sila si Ma'am Shivansh kanina. Mabilis lang po kami kasi tinawagan kami ng... Maar mama, Yes? als je spaghetti gaat eten, moet je toch dit doen. That's good, love. Yeah, that's good. Maar niet dit. Yeah, you can. You can. You can also do that. Yeah, you can also do that. Yung parang pinire-repeat niya sa akin kung paano ko tinuturo sa kanya paano kumain ng pasta. Yung siniswirl natin yung fork and then kain. Na-explain niya Mama, sa dat is akin. mijn lievelingsding. Yeah, that's your favorite. Dit is Jollibee. Okay, sige na. Don't talk when your mouth is full. Sige na. You eat na. Ha? I will talk to the titas first. Yeah? Is that good? Thank you. So yun, tinawagan po kami while having lunch. We had to go to Opa because Opa is really not doing well. Yun, I hope, I don't know, mahirap sabihin pero parang siya, parang Mama, kijk. na goodbye, in a way, na Sorry goodbye mama, ik kami. eens vertellen. Pumunta kami doon, andun yung ibang family ni Ruth, yung kanyang uncle, yung kanyang kapatid, yung mga pinsan galing na doon, and yun, isa kami sa mga last na pumunta doon. He's not really doing well po, si Opa. So, yun. Yeah, mahirap kasi, kaka-ano lang ni tatay, diba? And then, I don't know, and the Opa is not doing really well. So, medyo, po kami ngayon na family, medyo sad. Si Ruth din, sad siya. Ako din, gusto ko siyang i-comfort, pero, syempre, tinatry ko siyang i-comfort, pero, syempre, nag-grieve pa din po ako sa pagkawala ni tatay, no? I'm trying my best to be very positive for my family and for everybody. Pero yun talaga, yun yung realidad. Medyo may pinagdadaanan po yung family because of, pagkawala ni tatay. And then, ngayon, Papa's not doing well. So, yeah. Wala kaming ibang magawa kundi mag-hope and mag-pray na sana hindi siya mahirapan, ganun. Ay, so, pumunta kami doon. Nag-stay kami we stayed for a while there. And, syempre, nakipag-usap din yung family nila sa akin, sa amin din. And, nag-hug sila, hinag nila ako. Dahil nga, yun, sa nangyari sa tatay ko. And also,
napapasalamat ako doon sa mga nag-send ng messages sa mga subscribers natin, sa mga titas natin. Thank you so much po sa mga messages nyo and sa mga comments nyo. Na-appreciate ko po. Pasensya, hindi ako nag-reply masyado. And also not really how I reply usually sa mga messages before or sa mga comments. Pasensya na po. Sana maintindihan nyo. And yung mga kapitbahay namin, mga friends and family ni Ruth dito, ng parents niya din, nagsend sila ng mga cards while I was gone. And nag-message na din po sila. Ang dami nag-reach out sa akin. And also sa mga classmates ko dati, sa mga katrabaho ko dati, na talaga nag-reach out and nag-extend ng, ng tulong, nagpadala ng mga buloy, ganun. Thank you so much po. Malaking tulong siya sa family ko doon sa Pilipinas. And sa lahat ng mga friends, kakilala, family, yung friends, family, relatives, maraming salamat po sa mga pumunta sa amin doon sa Lamay and also sa bibig ni tatay. Hey, I'm still talking to them, Ana. Thank you so much po talaga. It means so much. Hindi po ako masyadong makapag-express pa. Pero sobrang thankful po ako. Sobrang thankful po ako sa inyong lahat. Yeah, para pa rin ako nakalutang. But of course, it gets better every day, I hope. And siguro naman din. Balik trabaho na din po pala ako. And as soon as I got back to work, yung team leader ko, she gave me a hug. So I'm actually also really thankful sa mga kasamahan ko sa trabaho ngayon na nag-text talaga sa akin doon sa Pilipinas. Kasi biglaan yung pag-alis ko. Yun. And I told one of my co-workers and then she also told my friends at work. And syempre yung team leader ko, alam niya. Kasi siya yung unang tinext ko sa company. And then I called my agency, which went well din. Yung pakikipag-usap. But, yeah, mabigat yung pinagdadaanan namin ng family. But, of course, we're still trying to be, to function normally. Kasi, syempre, may anak tayo, may trabaho tayo. Yun. And sa family ko din sa Pilipinas, if you're watching, I hope you stay strong din and be there for each other kasi andyan kayo, magkasama kayo dyan. Yun. Sa mama ko, palagi ko siyang kinakausap. Kasi syempre, iba din yung grief na pinadadaanan ng asawa, for sure. Sa mga anak, iba din yung nila. But syempre, parehas kami nawalan. So, yun. I hope in the future or in the coming days, mas maging magaan yung loob namin. Syempre, it's been, 3 weeks? 2, 3? It's been 3 weeks since tatay passed. And it's been almost a week since bumalik ako dito sa Netherlands. But yeah, i-switch muna natin yung yung ating topic, no? How's your spaghetti? Weet je waarom ik deze in de mond doe? No? Omdat deze vies was met de lepel. Oh. Okay, sige na, use your fork na lang. Use your fork when you eat. Is your spaghetti lekker? Oh, very good. Say hi, titas. Say hi, titas. Hey, Tita. Did you miss the titas? Yeah. Hoe heet de Tita's? Huh? Hoe heet de Tita's? When you say titas, that means a lot. So, there are so many of them. Sabi niya, ano daw ang pangalan ng titas? So, ang dami mong titas. Si Tita Celeste, Tita Vivian, who else? Tita Mimi, Tita Alpha, yeah? Tita Annabelle, Heten ze allemaal? Tita Virginia, huh? Heet ze dat allemaal? Yeah, there's a lot of them. That's why I say titas. If you say only one, it's tita. Snap ya? Si Yeah. Tita Arlene, ang dami po. Ana, nito. maar. Ana, can you please eat now? O, sige. I will just show them what we bought earlier, okay? So, ayan, pumunta po kami pala ng Aldi. Dit van mij. Nag-grocery po kami kanina sa Aldi. Bali, for 2 to 3 days or hanggang yung iba, aabot pa ng ilang days, no? Or isang week. Ito, may rice waffle kami kay Ana. And then, kumuha din po ako ng celery.
May onion din tayo. And then, may broccoli kasi magluluto po ako ng That's beef. yucky broccoli. It's not yucky. It's lekker. And die vind ik voor mij yucky. But it's lekker. This It's for healthy. mij. This is for Anna. Oh, ayan. And then we also have bananas for Anna. Hi, Popisha. Titas. Oy, not pupisya. Dat is wel grappig. Hi, Titas. Oh, sige na, eat na. Kay dili kakita ang titas si mo, Anna. So, kinunan ko ulit si Anna ng toothpaste. Kasi yung, nabili ko na toothpaste nung nag-meet kami nung, doon sa city ni yung katrabaho ko na Filipina. Hindi ko siya mahanap. Bumili na ako. Anna, just eat, love. Drink water. Don't talk when your mouth is full. Sit properly. Sit properly. Thank you. And then, may ano din po ako. Ito. Ang tawag dito is Versus Lacrom. So, fresh. Ano siya, whipped cream. So, ito yung ihalo ko na naman sa coffee ko. Hindi na naman ako mag-instant coffee. Yung black coffee, haluan ko po nito. And then, kung gusto ng matamis, lagyan ng yung sweetener. Hindi lang yung sugar. And then, may ano po ako, pasta sauce. Kasi magsa-spaghetti ulit ako this week. Bumili din ako ng cheese para sa aking sandwich in the morning. Or pang snack. Ito yung beef cut na i-ano ko sa aking vegetables. I-mix ko. And then, may ano din ako dito. Carrots. I also have pears. Kay si Anna nag-request ng pear. Nakain na ng isang pear yan. And then yung paborito ni Anna na biscuits for snack niya. And then I also have liverwurst. Ano siya? Ang liver na ano ba? Ano dito? Leverkas. May pork belly din po ako kasi ihahalo ko siya sa aking munggo. Nakalimutan ko lang bumili ng spinach. So, siguro next time, bili ako ng spinach. Nakalimutan ko yung spinach. And then, itong, ikaw na yung mag-bake. Yan. Mirgrana. Triangles ang tawag. Triangle. So, yan. Brown bread siya. May grains. And may wipes ako para sa kwarto ni Ana Isan. Para sa amin ni Steph. Yeah, one for you and one for Mama and Papa. Because you always go to Mama and Papa's room, so it at least when you need to blow your nose, then it's easy. No? And then lastly, my garlic ako dito. So, yun lamang po yung ganap namin today. So we just went to Helmond and then we went to Opa's place and then also grocery. Okay, kami yung coffee. Did you drink water? Did you drink water? Yeah. So, yun lang po yung ganap namin. And, i-end ko na din po yung ating pa-video, no? I just basically did para lang talaga may update tayo, no? And, syempre, para din makapag-vlog ako. Kasi, these days, sinatay ko din naman maging masigla, guys. Don't worry po. May mga nag-message sa akin na ganun talaga, tanggapin. I understand. I know naman po. But, grief, like I mentioned, process din naman talaga siya. Wala siyang shortcut. So, we have to face all the pain, the struggles, and also the, yung loss, yung pag-deal sa loss. So, yun. It takes time naman. But, I appreciate din, syempre, sa mga messages and mga advice, ganun. Akong anak ko eh. So, thank you so much for watching, and kita-kita na naman po tayo sa Ana. Do normal. Thank you so much for watching and see you na naman po sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. And yeah. Kita-kita. Doy. Mush babush. Mush babush. Doy titas. Doei titas. Sige na. You finish your spaghetti na. Bye. Bye. Where's Papa? Bye. Where's Papa? Papa is aan het wandelen. Hindi, Papa will go. Papa's aan het wandelen, maar naar Omedi. Yeah, and then Papa will come home. So, ayaw na. Dili mag-ano. Mama. Mama, hoe ruik je mijn mond?
Spaghetti. Dahil sa gayo, dili spaghetti because you're eating spaghetti, man. Gugong ko. Ito, eh. Kuhin no ko. Kalami naman yan. Mama, Naman na yan. Moya. Thank you. I like cuddling with you. Eh, bahuan na ano eh. Mama. Do you like cuddling with Mama? Yeah. Do you like hugging Mama? I like hugging with you. I like hugging you. And it makes Mama feel better. I want to feel better. I want to feel better, please. Thank you. You're so sweet, love. Bye-bye. Oh, the titas are still there. Bye-bye. Bye-bye. See you next time. See you next time. Sige, finish your food. Okay. Finish your food. I can't kiss you because I have signal. Maar ik kan wel nou kussen. Oh yeah, you can kiss me. Maar niet hier op de, Not on the op lips. de zwart. Maar hier niet, want dat doet pijn. Yeah. Sige na, finish your Maar food ik na. heb- Mama has spaghetti on the face now because you're eating spaghetti. Sama na, oy. Sige na, finish your food na. Sige na. You finish your food and you can watch a little bit. You can watch TV a little bit. And then, let's En get ready for iPad bed. en telefoon niet. Nee, iPad en telefoon niet. Want ik heb al heel veel iPad en telefoon te kijken. Sige na po. Doei.